Pagpalang hapon po sa inyo lahat. May share po ako panibagong orasyon. Magagamit po sa pang-araw-araw. Kung halimbawa nakapasyal po kayo sa ibang baryo na hindi nyo po masyado kabisado ang mga kondoon, mga tao, sana po mag-ingat po kayo palagi at makipaghalamuha sa mga tao na hindi nyo kilala para maiwasan po natin yung ganitong usapin na baka po tayo masingitan na mahawaan ng mga ganun mga taong mga masasama na wala pong ginawa kundi gumawa ng kasamaan. Sana po maiwasan po natin yun. Ibabagi ko po ito ay pangontra po sa aswang. May i-share po ako sa inyo yung nung kasi sabihan ng Kudagay Dumanggas. Yung misis kong una po ay taga Dumanggas. Sabi ng biyanan ko nagsulat nung hindi pa kasi uso ng cellphone noon ng 2014 ata yun. Uso yung sulat noon, wala pa yung cellphone. Pambira lang po yung cellphone noon, yung hindi pindot na cellphone. Nagsulat po sa amin kasi matagal nang hindi po nakikita yung misis ko. Gusto niya doon kami tumira sa Iloilo, sa Dumangas. Kaso ayaw ko naman kasi wala pa akong malapitan doon na hingi ng tulong. Kung halimbawa nangangailangan ka ng tulong, nasanay po ako sa Pangasinan kasi sa amin po sa Pangasinan wala yung malalapitan na mga chewing, tiyahin. Nagbibigay po sa akin agad pag may kailangan po ako sa kanila. Kaya sinubukan naming pinagbigyan ko po yung bilan ko na masyal. Yung misis ko noon po ay buntis na pong nagdadalang tao ng 2 buwan. At yung bunso yung anak ko na dinala po namin ay 3 years old. Yung anak ko dinala po namin. Naiwan po yung dalawa na kasi yung anak namin 3 na. Naiwan po yung dalawa kasi mahirap po biyahe pag malayuan. Sasakay ka ng barko. Luro ang sinakyan namin noon. Pagdating namin po doon kasi nalubong na kami sa pier. Nalubong na kami. Pero ako noon may alam na ako hindi pa ako masyado nangagamot. May alam na po ako na ganitong usapin. Tinuro po ng lola ko. At mga nagkukuna po ako. Kaya may dala-dala akong pangontra sa lahat ng mga hindi po natin alam. Kahit nasa halimbawa may nagbigay sa iyo ng tubig na hindi nyo kilala, siguradong huwag po nyong inumin yun kasi baka may lason yun. Kaya ako nag-iingat po ako kasi marami na akong naaawrang ko isang tao pag halimbawa hindi ko kilala tapos lumapit na aurang ko kung masama o hindi. Kaya magsigurado po kayo na huwag nyong pag halimbawa nasa ibang baryo kayo, bigyan kayo ng pagkain, huwag nyong kunin yun. At kung bibigyan kayo ng soft drinks, huwag nyong kunin. Basta pag uminom kayo, huwag kayo uminom ng tubig. Pag sa ibang baryo, pumili kayo ng soft drinks, yung naka-seal talaga yung kanya, yung takip. Kayo magbubukas. Huwag kayong tiwala sa mga ganun bagay. Ibabalik po tayo sa aking kinukuhan po. Pagdating namin po sa Iloilo, mula doon sa pagkarating ng gabi, yung bunso ko hindi na tumitigil umiyak. Iyak ng iyak. Mula nung pagdating namin, dumating kami doon alas 4 ng hapon. Iyak ng iyak yan hanggang gabi, hanggang kinabukasan. Namumutla na yung bunso ko. Hindi ko alam ang gagawin ko kasi hindi ko sanay doon sa kanila Yung pala pinaglalaro na yung mga nilalang na mababait doon, yung mga mabubuti.
pagdating namin doon na halata na auraan ko na sa paligid, may tik-tik, hindi mo malaman kung hindi sila makalapit hindi sila makalapit kasi may pangontra po ako na marunong na po akong haba ang ganitong usapin. Tapos pagdating namin sa may pinsan niya, kasi pumunta kami sa pinsan niya na magkalapit lang kasi sila ng bahay. Sabi na, umawag kayo ng manggagamot, tawagan niyo si Pidring, Ika Pidring, namin ganun. Tinignan niya, ay na pinaglalaroan po yung anak nyo, kasi maputi at may itsura, may mataba, pinaglalaroan ng mga dito sa atin, masama. Binanggit na yung pala masama, aswang, maraming tik-tik doon. Sabi ko naman, ganun mo po ba? Sige po. Pero kanya may binulong siya sa tuktok ng anak ko. Tapos mamaya bigla po siyang huminto. Tapos mamaya umiyak na naman. Kaya pala iyak na iyak ay may kasama kaming masamang elemento doon sa gilid. Tapos walang tigil pong umiyak. Ginawa ko na lang po kasi hindi po ako masyado pa marunong manggamot noon. Ginawa ko po ay hinilot-hilot ko na lang po, binugaan ko po siya ng kinuha ko po yung libreta ko, hindi pa ako sanay kinuha ko po yung pampaalayas na mga kondon, tapos inilagay ko sa langis sa kamay ko, tapos inilot ko sa katawan ng bunso ko. Makakatulog po siya ng kunti, tapos wala pong hinto siyang iyak na naman. Kaya nakukuhan po ako. Gumawa na ako ng talaga, lumabas na ako kasi hindi na ako mapagpigil. Hinahamon ko talaga yung saan nila lang. Hindi sila magpapaka sa akin kasi may pangontra po ako, hindi sila makalapit. Tapos nung nakakon ko po yun, kasi may buntot pagi po ako nadala galing po sa amin. Bigyan ko na po ng yung orasyon na to, ito yung ko, nilagay ko, tinali ko sa buntot pagi, sinulat ko sa papel, tapos sinulat ko po itong orasyon sa pangontra ng ahas. Tapos yung nasiwas ko, yun, nakatulog na po yung anak ko nung ginawa ko po yun. Siwas ko kahit hindi ko makita, inukuhan ko para hindi sila makalapit. Narinig ko lang po pag parang may nasasaktan, gilid-gilid. Kaya mula nung ginawa ko yun, nakatulog na po yung anak ko. Tapos kaumagahan po, nagkuhan na po kami ng pangontra. Kasi isang linggo lang po kami dito doon sa Iloilo Babalik naman po kami sa Pangasinan. Sabi ng misis ko, dapat tagal muna tayo dito, sabi, para makapasyal tayo sa mga pinsan ko. Ako naman aburido ako kasi nung nauraan ko, nung pagdating ko, marami nang masasama doon sa kanila. Hindi ka sanay kasi, saka inaalala ko yung mga anak ko. Inamoy pa yung misis ko na may buntis pala siya. Hindi ko alam na buntis yan 2 buwan. Naabala ako, nakukunan ako, hindi ako makatulog sa gabi. Kaya yun, mula nun parang tiwala na ako na may talaga, may ganitong mga masasama. Kaya muna naisipan ko, sige, tuloy ko na to. Kasi balak ko pa nun, hindi ko pa masyado manggamot sabi ko, ituloy ko na to para makatulong po sa iba. Sabi ko, kaya ko binabahagi po sa inyo itong orasyon na to, orasyon pang kontra sa aswang.
At sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang. Ito yung mabisang pangontra sa aswang. Gamitin po nyo pag may buntot pagi kayo, itali po yung, isulat po nyo sa papel at tali po nyo sa dulo ng buntot pagi, itali nyo, tapos iwas-iwas po nyo ito. Usalin nyo po ng 3 beses at po sa buntot pagi, iwas-iwas po nyo. Kung may halimbawa may hinalaan po kayong masama, kahit wakwak, kahit ano pong klaseng kanyan, basta ito yung ginamit po nyo, kahit hindi siya matama, ang gawin nyo pag halimbawa may buwan na umapit ko nito, ay makikita nyo po yung kanya anino, yun ang tirahin nyo, tamaan nyo yung anino niya, masasaktan ng aswang at siya mamamatay pag di niya kaya. Tirahin nyo ng tirahin yung kanya, yung anino, kahit anino lang po, ng masamang elemento, sigurado masasaktan siya. Napakabisa po itong orasyon na ibibigay ko po sa inyo, ipapakulog ko po. At bago ko po umpisang usalin po yung orasyon, ay shoutout po muna sa inyong lahat. Shoutout po kay Bike Tayo, Kabayan, Berlino, Palisok, Atina, Lostre, Daddy Jun, Masuhin Mo, Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo, Mr. Bro, Faustino, Gloria, Loren, Castillo, God bless sa'yo, Maria Ras, Milo Maranan, Ids, Gons, Narski, Vlog. At sa inyong lahat, shoutout po. Orasyon pangontra sa aswang. Usalin ko po ang orasyon. Adiramtum id igum praktis sinum tidarum puh. Yun po orasyon. Adirantum id igum praktis sinum tidarum puh. Usalin sa isip lamang po 3 beses at ibig sabihin ng po ay sabay ipadyak ang paa. Pag sinabing po, halimbawa, adiramtum itgum partisum siradum po. Pagdating po ng po, ipadyak ang paa, 1 beses lang po sa lupa para mabisa po. At usalin po sa isip lamang at ihip po sa hangin. Pwede rin ihip po sa hangin to. Kung saan mo nakita yung kanya, ihip mo sa hangin. Pwede rin po ito. Adiramtum it igum partisum sidarum po. Padyakan pa, tapos ihip po sa hangin na halimbawa yung inalaan mong aswang na nararamdaman mo nandun siya, ihip mo doon. Siguradong hihiyaw po yung aswang at tatakbo. Kung di niya mamamatay siya.